Ito po ang aming gawain tuwing Sunday sa aming market. Ako po yung tagaluto ng aming preparasyon ng lunch. Sinain po siya para po luto. Uy, iwasan naman. Blackout kasi, burnout ang walang kuryente. Nag-pray na? Ito na okay. Pasahin pa ako ng isang kalero kasi magkain mo na bago manghali. Magkain na. Ito sinanay, mag-uot. Magakan mo na mga bata. Kami na kaya tabit lang. Sige na, hakan. Pasahin pa ako ng dalawang kalero. Kaya na kayo, Arnil. Tapos ano pa nakalahanap ako niyo? Bakit ko na? Ano?